Malabo man ang aking pag-isip, sana'y pakinggan mo ang sigaw nitong damdamin. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Isa lamang siya sa halimbawa na walang ibang hangad kundi ang makatulong sa kanyang mga magulang. Isang dalagang walang pakialam sa sasabihin ng iba hanggat marangal na gawain at pagkakakitaan. Ang sigaw nitong damdamin. Ako'y alipin mo kahit... Sumunod na lang, nagpahatid na lang ako dito. Nakakatuwa yung pagsakay mo doon sa sa O yun yung pinaka moment na gustong gusto ko pag kami. Malit ka pa lang, ganun ang ginagawa mo. Grabe no. Mas maganda yung may tubig para nag-swimming sa loob. Pero ang lit no, ang lit mong Oo. butas. Tapos, Tapos nakakahinga pa naman doon. oo, kahit maano. Pag sanay ka na, pero yung hindi sanay yung iba, pag feeling nila, mabigat daw sa ano. Maliit pa lang siya ay kasama-sama na siya ng kanyang tatay sa paghukay ng balon para gawing poso. Dapat mag-pray lang talaga tayo at always isipin pa rin natin yung tumulong sa kapwa. Nakikita mo ba yung tubig na yan? Ayun, tuloy-tuloy sa pagdaloy no. Oo. Di ba? Pero hindi natin alam, nakita natin tuloy-tuloy yung pagdaloy niyan, pero hindi natin alam may mga balakid diyan, may mga tumatama yan, pero nalalampasan nila. Oo. Di ba? Hanggang sa makarating doon sa dulo, sa baba. Parang buhay lang din ng tao yan. Na may binabagsakan. Pero hindi natin alam kung ano yung pupunta natin. Sa kang tulungan, hindi ka iiwan. Ayan, mapagpalang araw mga kalingap. Andito tayo ngayon sa kila Jason kung saan ay ginagawa yung poso. Oh, andito si Jennifer. Ayan pala oh. Banding na mag-ama. Lakas ni Jennifer. Ayan po yung hinilang bato. Grabe, mabigat yan. Sobra. Oh. Ayan po. Walang kaarte-arte talaga si Jennifer. Kaway naman dyan. Ayan po si Bana. Siya po yung katulong-tulong ni tatay sa paggagawa ng puso. Ayan, natsimpuhan natin na saktong Ayan oh. Ayan. Lagi ba naman katulong-tulong si Jennifer? Iya. Naka. Walang kaarte-arte Ha? Ayan. Malusong ka dyan mamaya? Oo. Mababa na ilog mo itong kapo diba? Ay, mababa na po siya? Mababa na. Ito pala yun. Oh, delikado. Ingat. Napko. Grabe si Bana oh. Ay, ang lalim na pati. Ilalagay mo lang yung gapo dyan. Ilog muna itong mga kinalos sigan. Tapos ilog. Ikaw ay mahalaga sa akin. Napakanta pa siya mga kalingap. Maisip sa pagtulog, ikaw ang panaginip. Malabo man ang aking pag-isip, sana'y pakinggan mo ang sigaw nitong damdamin. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Aminin ko minsan ako'y manit. Sana ay iyong narinig.
nagsasabik. Ayoko sa iba. Sa'yo ko ay di nagsasawa. Ano man ang iyong sabihin, mas kahit ito ay di ringgin. Labo man ang aking pag-isip, sana'y pakinggan mo ang sigaw nitong damdamin. Sabay ka na daw. Sabay ka na dyan. Galing talaga, magaling. Bumubul ka. Ay, Sanit. Kaya mo po, baka... Ay, ang lakas ni tatay, oh. Aminin ko minsan ako Galing. manit. Mabilis ano yan, bumalong. Dumalaw. Alam mo yung bumalong? Hindi. Yung... yung tawag dito, bumukal. Kasi kinantahan mo. Ay. Yung tubig, lalapit. Kusang lalapit ang tubig. Nadami. Galing ni Bana, oh. Ayan. Kainahan muna natin. Oh, pahinga muna kayo. Oo. Yan po na, ano. Mamaya, maano tayo merindalan? Ano kayo magandang merindalan? Anong ulam nyo? Kahit ano? Anong ulam nyo? Hindi ba tayo kung niladaan? Ay, ikaw na nagluto. Nagdala na kayo. Ikaw na nagluto. Hmm. Ah. Yan silang tatlo po yung ano. Oh, ikaw na ang sarap niyan. Parang ano yan yung talimusak baga no? Bukot saka Oh, yung kapatid ni Bana po. Anong pangalan ko ya? Jomar. Ha? Jomar. Jomar, ayan. Si Iban. Nasaan si ano? Tatay? Ah. Ano na? Ano sabi mo? Nagsalita si ano? Ayun po, ang linis oh. Dapaga. Kumusta man? Mahirap pero masaya no? Oo, pag gusto mo yung ginagawa mo, masaya. Mahirap. Yung ano, di ako napaniwala doon sa nakita namin kanina. Malayo pa nga dyan, minsan may tubig pa yung... May tubig. Ay, ibig sabihin si Bana. Nako. Ayan na... si Ibana tuloy. Bana. Bana lang, bana. Nagka, ano ka? May, ano... Ingat-ingat din pag may time, ano. Nako. Minsan yung niluluson talaga namin, may lamang tubig. Pag yung nagpapalinis ng mga balon. Ayan. O sige, bili ka na po. May pumunta nga dito sa akin, may magpapahali sana ng ano, kahapon, kaso nga lang. Bahala ka na po ilang soft drinks or ano. Kaka, Pirandal muna. hindi naman kako, ano. Hmm. Ika naman, baka na duman naman. Taas. Oh, bisikleta na. Ano pa yung mga kanta mo? Ay, araw mga kalingap, ayan, nasaksihan po natin kanina yung ginawa ni Bana na lumusong po dun sa butas. At nakita niyo po na walang karte-arte po yung ginawa niya. Sumasakay siya dun sa ano, tapos may kasamang bato na galing sa baba. Inaakyat po sa taas. Yan. At andito po tayo ngayon kila Jason, yung farm nila Jason. Kaso wala si Jason, ano. Ayun, punta tayo sa ano, doon sa farm. Natin si Bana para handugan tayo ng ano. Si Jennifer para handugan tayo ng awitin. Hanggang ngayon ay ala-ala sa tuwinang araw nating nagdaan. Ngayon muli tayong nakita, puso ko. Anong sigla at saya, ngunit bakit ngayon lang nakita? Kung kailan tayong naluway, kapwa di na pwede pang magsama. Sayang na sayang talaga dating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang
ko makakamtan sa'yo. Damdamin ay di maintindihan puso ko. Ikaw ang siyang sinisigaw, ngunit sadyang di sa isa't isa. Bakit ba huli na nang tayo'y muling nakita? Kung may babalik ang kapon, sana'y di nagkawalay. Alaalang nagdaan, di malibutan. Sayang na sayang talaga ating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga pagmamahal na di ko makakamtan sa'yo. Alam kong kapwa tayong dalawa'y nakatali na, puso'y di mapigilan ang sigaw. Mahal pa rin kita. Sayang na sayang talaga ating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga pagmamahal na di ko makakamtan sa'yo. Ayan na po. Ayan, parang may pinaghuhugutan na. Meron ba tayong ano? Buti nga na kaya-kaya na. may Okay mabigat- na. may mabigat Kahit ba tayong medyo dinadala? paus pa. May mabibigat pa tayong dinadala? Wala Meron. naman. Wala naman. Normal na yun, may problema. Ayan na kung ano may pagsubok na dumating sa ating buhay. Kaya natin paglabanan. Kaya natin, labanan natin. Opo. Huwag tayong, lahat naman may mga balakid na... Oo, normal naman yun. Oo. Basta, para sa akin lang, Ipagpatuloy mo lang yung Oo, kasi para sa akin, iniisip ko lang, pag meron pagsubok sa buhay, ito yung binigay ng Diyos para mas lumakas yung pagtitiwala natin at mas lumapit tayo sa Diyos. Kaya binibigyan tayo ng problema na ganito sa atin. Kaya pray lang talaga tayo, dapat mag-pray lang talaga tayo at always isipin pa rin natin yung tumulong sa kapwa. Nakikita mo ba yung tubig na yan? Ayun, tuloy-tuloy sa pagdaloy, no? Oo. Di ba? Pero hindi natin alam, nakita natin tuloy-tuloy yung pagdaloy niyan, pero hindi natin alam, may mga balakid dyan, may mga tumatama yan, pero nalalampasan nila. Oo. Di ba? Hanggang sa makarating doon sa dulo, sa baba. Parang buhay lang din ng tao yan, na may binabagsakan, pero hindi natin alam kung ano yung pupunta natin. Di ba? Merong mapupunta tayo sa, kung sa kawalan, or mapupunta tayo doon sa sama-sama. Di ba? Basta, Naintindihan. tiwala lang talaga. Oo. Ayun, yung parang tubig tulad, kumikat na baga, tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-ikot. Di ba yung may kanta na yun, ganun? Magbalik ka na. Ibig di magbabago. May kinanta mo kanina? Oo. Ayun na na. Ano chorus nun? Tulad, yun na ba chorus yun? Tulad ng mundong hindi Chorus lang alam mo. Ay, Pamilya. wala nang dating pagtingin. Sawa, di ba? Sawa na ba Tulad sa ng... aking Oo, chorus lang talaga yung lambing? pamilya sa akin. Wala ka na bang dahilan? Bakit kailan? Ano ba? Lumisan. Ano yung duduwit? Buti nga nakakaano na ako ngayon. Ayos-ayos na yung boses ko. Hindi kaya. Masasayang lang yung ating boses. Sayang.
Ayan po si Jennifer, ano mo? Promote ka dali. Ayan. Guys, ako po si Jennifer Piraman Avila Alimanya. Sana i-follow niyo po ang aking official Facebook page. Facebook page na name Vana, ang Bicolanang Oragon. Yan. Ayan, kilala na po siya ni Boy Lado, mga sikat na vlogger din na ilang follower mo na nga pala? Road to 57k followers na tayo ngayon. Ilang apat na lang. Ilang taon yun? Hindi ba buwan lang Taon din kasi pandemic yun no? Oo, taon din kasi pinabayaan ko din. Pero thankful ako kasi dumami yung followers ko. Pero kung upload ka ng upload nun, sigurado. Oo. Kaya guys, abangan nyo guys yung mga vlog ko guys. Mag-vlog din ako soon. Sana guys, supportahan nyo ang aking vlog. And kasi pag malaki din yung kinita ko sa vlog, itutulong ko din yan sa mga tao na nangangailangan din. Sana tulungan nyo din. Kasi gusto ko din makatulong sa iba. Yung charity, di ba? Oo. Kumbaga, Yung pinaka-goal ko talaga sa simbahan, unahin ko sa simbahan. Dun sa amin, sa namin. Sabi ko, kwento ko yan, sana Lord bigyan mo ako. Ito na yung sign na ibigay mo para sa akin talaga yung pagbablog kasi gusto kong makatulong, lalong-lalo na din sa pamilya ko and sa mga nangangailangan din. Hindi ko ipagdadamot yung pera na ibibigay nyo sa akin. kasi sa talento mo pa lang, marami ng views, di ba? Oo. Oo. Kung mas tumutulong ka, siyempre kakantahin mo rin siguro yung mga tinutulungan mo. Kakantahin mo rin. Ayun po si Vana. Yung pinakabala ko talaga na i-content dun sa page ko is yung mga adaptation song. Kasi dun ako nakaka-relate and basta yung gusto ko yung mga cover na kanta para hindi ako makopyright. Adaptation song yung ilalagay ko. Kasi yung dun sa page ko palagi ako nakaka-copyright, hindi ko alam. Akala kasi nila original. Di ba? Akala nila original yung Tapos, mas ipopromote ko yung dito natin sa Bicol. Yun yung pinaka-plano ko talaga. yung cover mo. Opo. Tawag doon yung... Mas ipapakita ko yung galing ng mga Yung tawag doon? Bicolano and Bicolana. Mm. Yan yung mas pinupukusan ko talaga ngayon. Kasi yan naman talaga yung hilig ko. Sabi nila, pag hilig mo daw, hindi ka daw mahihirapan. Mm. Sa ngayon lang, struggling talaga ako kasi kulang lahat. Magsisimula na naman ako sa una. Hindi naman Pero pinaghandaan ko naman ngayon. Mm. Kaya nga, isa pa sa problema ko, yung signal. Meron kang alam na papuri song? Papuri. Siya ang iyong kailangan. Alam mo yun? Oo, Jesus? yung kay Jesus. Kaso, Hindi na kaya ng boses. hindi. Hindi ko yan yung isang kanta ng Ages na naririnig ko siya kaso hindi ko memorize yung lyrics niya. Ayun. Ano bang Siya Yung na lang, yung manalig ka. Sige. Itong song na to, bibigyan ko kayo ng konting cover ng song na ito kasi ito yung bahagi ko din sa inyo, yung manalig ka. Mm. Manalig ka, punuin ang luha sa mga mata. Hindi siya panaginip, hindi siya isang pangarap, siya'y buhay. Manalig ka, iluom lahat ng takot sa iyong damdamin. Ang pangalan niya'y lagi kang tuwagin at siya'y nakikinig sa bawat hinaing. Manalig ka, punuin ang luha sa mga mata. Hindi siya panaginip, hindi siya isang pangarap, siya'y buhay kay Jesus. Ano ba yung lyrics noon? Kalimutan ko ng ibang lyrics. Kinakanta ko din kasi yun sa online yung mga kinokontest namin. Dapat daw may Hillsong. Sa contest, Oo. Tapos, ang tawag doon? Ano ba yung request mo, kuya? Yung mga Hillsong? Oo, yung mga Isa pa, yung chorus. Yung mga kasi hindi ko masyado pamilya pero pinag-aaralan ko ngayon kasi gusto ko alam yung tanging alay ko? naririnig ko din. Kaya yun yung pinag-aaralan ko nga rin kayo kasi pangarap ko din kumanta sa simbahan. Kasi di ba Katoliko, yung Katoliko hindi naman Katoliko ba ka? Born again?
born again na ngayon. Kaya nga sabi ko, pag-aaralan ko Ayun. yung mga... Itong bibi ko. Pag-aaralan ko yung pag-aaralan ko yung mga song, especially yung kinakanta sa mga simbahan, yung Oo. mga Hillsong, yung mga Mga ano. jubilee. Kasi gusto kong i-share yung talent ko, hindi lang sa mga tao, lalong-lalo rin sa simbahan, sa Diyos. Kasi pagpapasalamat na din yon. Yung kasi konti lang talaga yung ano ko kasi nasanay talaga ako sa Katoliko. Kaya nga yun yung sabi ko yun yung pinag-aaralan ko talaga ng mga kanta kasi gusto kong pag nagkumakanta sila, ako yung kahit gusto ko yung ako muna sa kantahan kasi ako naman binayaan naman ako ng boses, gusto ko i-share kaso hindi ko familiar yung ibang kanta kaya hindi ako nakakasabay. Pero pinag-aaralan ko naman ngayon. Anong oras pala kayo nag-start kanina? Sila Papa, 6. 6. Tapos sumunod ka na lang ganun. Oo, sumunod na lang, nagpahatid na lang ako dito. Nakakatuwa yung pagsakay mo doon sa sa Yun yung pinaka Gusto mo? moment na gustong gusto ko pag kami ni Malit ka Papa. pa lang ganun ang ginagawa mo. Grabe no. Mas maganda yung may tubig para nag-swimming sa loob. Pero ang lit no, ang lit nung Oo. butas. Tapos Tapos, nakakahinga pa naman doon. oo, kahit maano. Pag sanay ka na, pero yung hindi sana yung iba, pag feeling nila, mabigat daw saan. Sige, sa sunod na baka may bagong kanta ka na naman. Parang isama ko na si Mark para may gitara. Oo, oo. Bigyan kita ng panggastos mo. Sana all. Sana. Ay, thank you, Kuya. Thank you. Pagpasensya mo na yan. Ang bait-bait ni Kuya Ren. Sana i-follow nyo and subscribe and support na din. Tara, merendal muna tayo. Ay, Salamat, sige, sige. Bana. Okay. Yan po si Bana. Another, Sige, anong tawag ko dito? Bibigyan ko din alamos yung kapatid ko. Nag-aaral pa ba? Oo. Sige. Tingap na saksayan niyo Yung po binigay yung mo- kanta ni sige. Bana or Jennifer. Ayan, follow niyo po yung kanyang Facebook account. Bana. Ayan po si Bana. Bana. Ayan, kasama rin natin si Nax. Nauna na. Ayan po. Ito po yung farm nila, Jason. May namumunga na po yan. Tumutubo na po yung gabi or natong sa Bicol. Ayan. Walang panggupit siya. Nakapulot pa ako ng gunting. Panggupit nila, Jason. Pwede to. Ayan. Ay, maraming madumi na pala yan. Dito kami dumaan. Di ba, tuloy-tuloy yung agos yung walang tahimik lang na dumadaloy, di ba? Parang buhay lang din yan. Oh. Gusto ko yung mga ganito, yung may bahay, tapos mayroon ganito. Oo. Malinaw pati ang tubig. Ayan, mamerendal muna tayo dun. Pabili tayo ng alam kong pagod na pagod ka. Ayan, mga kalingap. Salamat po sa patuloy na suporta. Shoutout po sa lahat ng ating mga subscribers, followers, at syempre sa Sponsor. subscribe niyo po. Bana. Yan. Bana, abangan nyo guys yung aking vlog. Oo. At suportahan niyo rin po. Nandito na yata si Jason. Ito. Ayan. Hey! Ay, nung maliit ako, Kuya, sabi ko sa'yo, Ito. nakakaganyan din ako, kaso Basura. mataba na ako. Hindi pa naman masyadong... Oo, nung niyog Ay, din siya sa agaw. pag walang Marunong ka umakyat dyan dati. oo, siguro ngayon kaya din. Kaso mabigat na yung katawan ko. Parang ulan na naman, matitigil naman yung paghukay pag umulan. Pero mas okay naman yun. Pade, irino mo. Uy, masarap yan, Kuya. Ayaw mo na pade. Gawin ulam. Ay, inuulam? Oo, niluluto ko, masarap. Yan? Anong klaseng luto yan? Sinigang, ganun. Ginisa na may itlog, binating itlog. Pwede pala yun. Parang siya, lasang mais. Parang corn. Oo. Yung iba hindi naniniwala kasi hindi daw masarap. Nung una ayoko din, pero umisip ako ng sarili kong recipe, ay wow, masarap pala. May luya siya. Maganda mag-ano ka niyan, mag-content ka niyan, ganun. Oo, yun yung sabi ko, i-content ko nga, i-share ko nga. Basta masarap siya. Buko. Andyan na ba? Yung May parang noodles. May nabili na? Parang noodles siya, ya. Di ba yung sa salad, baga buko salad, ikakayod, parang noodles siya. Tapos, tanggalin mo ng sabaw, igigisa mo with, luya. Tapos pagkagisa, lagyan ng chicken cubes, tapos binating itlog. Ang sarap.
Tapos dahon ng sili. Nilalagyan po ng magic. Oh, depende sa'yo kung ano yung kung ano, Kung ano trip seasoning. mo. Oo. Pero masarap talaga. Mm. Mapadaming kainan. Si Pade, Pade, baka malaglag ka, Pade. I give. Ito si Yaga, nagtitiktok. Oh. Yaga. Ha? Oh, kaya tayo buko. Sige. Mm. Ito po si Yaga. Oh. Kumusta, Yaga? Matik na. Mahihain, hindi pwede mag-tiktok. Oo. Saan pa kayo kuya nag-ano? Ay, Kanina. nyug na bagay Pade. Pwede yan? Gali. Oo, pwede yan. May laman yan. Ito po si Yaga. Oh. Ako sana dumami pa followers si kuya para mapalitan niya sa akin. Ella. Ha? Ah. Hindi ka nag-espila? Kuya, Ha? sabi ko dumami yung supporters and followers mo para mas mas maganda pa yung sasakyan. Okay na yan, hindi ko yung papalitan. Kasama sa hirap at ginawa. Ano yan? Walang katumbas yan. Kasi ano So yan? ano yan, with May sentimental. sentimental value yan. Yan, yun din yung sabi ko. May sentimental value. Sentimental. Sentimental value. Ayan. Ay, Ayun. merendal muna tayo dun. Pare! Yags! Ay. Ayan po, merendal muna. Kasi napagod siya sa hukay. Yan. Tatlo po sila magkakatulong yan. Yung kapatid niya ito. Tsaka si papa niya. Ayan. Uy, oh. Akala ko nahulog na. Ayan. Sige. Ayan po, mga merendal na. Coke tsaka soft drinks. Kung naman. Coke na may soft drinks. Ayan. Si Jason. Ton! Ayun. Ready ka na. Mag-aanak ka sa... maabay ka sa binyag. Son? Wala yung anong kuya kasi yung ano. Ha? Yung baboy? Di babalik na tayo bukas Saan? dito. Yeah. Dito? Ay, sa sunod na araw. Kasi maaga tayo bukas. Dala mo yung pamporma mo. Maga tayo ka? Oo. Gagawin natin yung ano. Alin? Yung binaga natin. Oo. Nasaan na ba yung taga saan yan? Talaga? May bagong ligo si Jason, no? Parang nagkarigos ka, Son. Naligo ka. Ay, hindi. Ay, Baldo, kasalanan mo na naman to. Bakit naligo si Jason? Baldo. Bakit daw? Kasalanan lagi ni Baldo. Oo. Ay. Ay. Uyum-uyum ka dyan, ah. Ito si, nanay. Ay. Pag tinagay mo ngayon, pero pag kinaputan mo, naghibi. Ang sunod ka na yung yung nagdadar-dark na Kumakain ka niyan? laboy. Sinis yung tawa na Jason. Butas yata yung shirt mo, Son. Ay, butas yata yan. Jason ay. Tinahin na? Try the person. May carry naman. The doors. Uy, Ha? so, Naulan na baga? Diyan mo muna dapat mga pati. ganyan kuya, oh. Ha? Mga ganyan. Ayun, pick up yan. Wag na. Oh. Mas mas gusto ko pa yan. Dito dagdagan. Oo. Ayan po, binigyan kami ng pampabuko salad kasi malapit ng pista. Jason. Ayun. May girlfriend na yan sa Jason. Chalinda. Iyo, Chalinda. Agawan mo si Boy Ladoson. Ay, masaya si Problem sa ripa. Oh, merendal na. Problem. Tapos na kayo? Sa Bulaw? May ba ka? Makipista. Iba mo. Ha? May ba? Hindi na yata kasi sa Sa gulong. Sa gulo. Tama na, kuya! Ha? Masama ka ba daw sa Bulaw? Sige, may pwede mo mag-live doon, Doon na matulog sa Sa inyo kila mama. Bye. Masakayin mo sa gulong. Sa gulo. Matulog. Jason, tawa lang naman.
binibiro ka ni papa mo. Kahit na ako pagod, dinadaan ko lang sa tawa dahil maalis lang yung pagod. Ganyan talaga yun. Nasama ka talaga? May doon, may kantahan doon. Oo. Mahilig yung kumanta. Si Kuya rin. Ay, oo. May video kay pala doon. Sabi ka, Lingson. Sige, malib tayo mamaya. Kapire. Ay, mga kalingap, si Bana po at kasama daw po sa ano. Uli, upawan mo ba iyan? Ito. Ison, may baka? Ano Ikaw, may ba ka? Kasi kaso na yan ah! Ikaw, nasama ka din. Kasi ano yan, mag-aabay yan sa binyag bukas. Mayroon ko dito nyo. Ay, mga kalingap. Bakit? Tatawa ko doon. Ayan. Dito pa doon. Bakit Kuya? I-promote mo na rin mamaya yung channel mo. Pag ano. Yung tumot na. Tapos yung tanong. Wala, kumain ka ng dugo, son. Hanapan mo nga kumbado. Das na ipagchindas. Tayo ko siya, pag hindi na kasi. Bagay para ma-promote na tayo. Yung channel niya, ano? Makatabang din sa Indo. Kasi, Na mangyari dahil maalis lang ang namin yung paghirap sa paggawa ng balon. yan, tulungan natin. Kasi yan ang magiging susi din sa ano. Kaya pag Ayan. Tutulungan na rin ang pagkuha ng ATM account. tulungan nila lang na lang baga. Dahil hindi ko naman marami akong ginagawa. Ate, isa pala kayong bike? Oo. Buhay na kayo? Oo, okay na kayo. Oo. Ingat po, ingat. Oo. Wala na akong barya. Ito, bigyan Hanggang kita. sa muling pagkikita naman. Pang ano nyo bukas? Okay, thank you. Isa pa. Hugot pa, hugot. Thank you. Ayun. Salamat. Bigyan ko rin si... Anong gagawin? Gawin natin yan ng magandang Oo. tulungan mo na lang yun. Si ate. Te! Pambiling ulam. Yan. Ayan po, may pang-ulam na ulit sila. Sipag ni Pade, oh. Pade! Wala nang iri naman. Ayan. Salamat mo mga kalingap at patuloy na suporta sa aking adikay sa aking channel. Maraming salamat sa patuloy na walang sawang suporta. Shoutout po sa ating mga organic sponsors, lahat. Anonymous sponsors, maraming salamat. At shoutout Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edos Vlog, sa lahat natin mga Kalingap partners na patuloy na sumusuporta sa ating layunin. Oh, ano yung tinitingnan mo? Ha? Ano tinitingin mo? Ano tinitingin mo? Ha? Ano? Naiya, may ngipin na pati yun. Malapit ka na magkabalon. Ano pa din? Malinis na inuman niya. Ayan. Kuya, ano baga iba? Ano baga? Babo pa yan. Ano? Tandaan niyang may Adobe talaga. Doon ang tagal bago adobe talaga. Tandaan niyang Alam niya may burab, may bukal. Ayun po ginugupitan si Jason, no. Galit na galit. Yung cameraman po, special si Bana pa ang cameraman ni Nax. Si Ibana. Ibana. Alawi. Ayos na yan, Kuya. Madali ka, Jason. Alam mo nang may pupunta pa tayo. Di ba Bye-bye. Bye-bye. Di ba pa tayo? Bye-bye. Bye-bye. Ay, pakit mo niya, no? Pakit na mo yung bata na yun, no? Bye-bye. Bye-bye. Ayan po.